Hello, Gingerbreads! Welcome back to ang.arts.ko. In today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-organize ng mga files nyo using binder. Lalo na sa mga colorista dyan, sa mga colorist dyan, tuturuan ko kayo kung paano i-organize yung mga nakolora na natin or kung gusto natin gumawa ng mga color swatches or color chart. Diba kung saan-saan na lang natin sila nilalagay or basta sa folder lang, mas maganda kung i-organize natin ng maayos para naman hindi natin paulit-ulit gawin. Sometimes kasi pag natapunan siya ng tubig, diba, syempre hindi natin maiiwasang mainis tayo or magalit tayo kasi tao lang tayo, diba? Nafe-feel natin yon. Kung i-organize natin siya ng maayos, mas matagal yung life niya, mas maganda tignan, and hindi na iinit yung ulo natin kakahanap ng mga files natin kung saan-saan. Itong specific na i-share ko sa inyo o ituturo ko sa inyo, hindi lang to para sa color chart. Kahit anong klaseng pag-organize, kahit na sa mga important documents nyo, pwede nyo rin gawin iyon. Okay? So, without further ado, let's get started! Nagawan ko na ng a review tong binder na to. Binder bag ba ang tawag dito? Kung hindi nyo pa nakakita, pakicheck na lang sa aking channel para naman mas makita nyo and mas malaman nyo kung worth it ba siyang bilhin or hindi. Depende yun sa mga preference nyo. Okay? Okay. Eto. Binili ko to sa Lazada for 1,000 pesos. I think sales siya. Nakalimutan ko na. Hanapin nyo lang yung 5-star na binder. Lalabas na yun doon sa may Lazada shop or Lazada na app. And yeah. So, ito. Yung binili ko talagang brand is 5-star. Kasi I think maganda talaga yung quality nito. Napapanood ko to sa ibang country. I don't know kung matagal na to. Pero dahil ngayon lang ako nag-explore sa ganitong klase, ngayon ko lang siya na-discover. Kaya ayun. Kasi yung mga common na nakikita natin sa mga bookstore, mga art supply store, or mga school supply store, is yung binder na parang hardbound lang siya, parang karton lang na makapal na makapal, and wala siyang zipper. Yun lang yung pinaka-common na nakikita natin. Ang gusto ko is talagang zipper or parang bag. Yun talaga yung hinahanap ko para madaling bitbitin and secured yung mga gusto kong itago na files sa aking bag. Pag gusto ko siyang dalahin kahit saan, lalagay ko lang siya sa kotse, hindi siya sasabog, hindi siya kakalat. Diba? Okay? So, umpisahan na natin. As I've said kanina, meron siyang parang handle dito. So, bag, madali siyang i-carry anywhere. And yung tela niya is para siyang nylon. Yung parang sa mga umbrella. So, hindi siya basta-basta papasukan ng tubig. And papakita ko sa inyo kung paano ko inorganize yung mga color chart ko or color swatches ko. Hindi pa siya ganun ka 100% na organized. Hindi pa ito talaga yung gusto kong mangyari. Inuumpisahan ko pa lang siya pero isishare ko na rin sa inyo para sabay-sabay tayong mag-organize ng gamit. And i-share nyo sa akin kung paano nyo in-organize yung mga files nyo. Pwede nyo rin itong gawing ano, ha, sa mga college students dyan. Pwede nyo lagyan ng sticker, ng design, any where or any kahit na ano, pwede nyo gawin dito sa organizer nyo. Kasi sa inyo naman to. Okay? May dalawang zipper to. Ito yung sa harap and ito yung sa loob. Umpisahan natin sa loob. Ayan. So, kung makikita nyo, bumili kasi ako ng, ano ba tawag ito? Ayan, folder divider. 70 pesos to for, I think, 10 pieces. So, may pagkamahal. Seagull kasi yung brand niya. So, quality talaga siya. Ito talaga yung hinanap ko. Para hindi na ako pabili-bili pa ulit-ulit. Gusto ko one time na lang, diba? Tapos, bumili rin ako ng paper sa binder, para sa binder. Take note ha, iba't ibang klase ng butas yung merong binder. May 3 rings, may
May ganitong klase, yung maramihan, may 2 rings lang, and meron yung marami, may 4 rings lang. So, pag iba-ibang araw nyo to binili, tandaan nyo kung ilang rings yung mga, yung binili nyong binder para hindi kayo paulit-ulit na bumili and hindi masayang yung pera nyo. Okay? So, ang brand nito, I think Corona, I'm not sure. 50 pieces lang siya. Sa National Bookstore ko lang binili. Dito ko sinusulat yung mga pencil na gusto kong reviewin or na-review ko na para sunod-sunod kong magagawa. Dito ko rin, ito rin yung mga pencil na meron ng color swatches or color chart. Tapos, sinulat ko lang dito kasi baka may magtanong sa inyo kung anong klaseng paper yung ginamit ko sa paggawa ko ng color chart. So, ayan, sinulat ko. Just in case lang na meron gusto mo sa inyong magtanong kasi the last time na meron akong video, wait lang ha, may car. May nagsuggest sa akin na sabihin ko daw kung anong klaseng paper yung ginagamit ko or mag-review din ako ng mga papers. Hindi pa kasi talaga ako masyadong familiar sa mga papel kasi nag-uumpisa pa lang akong colorista. Hindi naman talaga ako professional colorist. Mahilig lang talaga akong mag-color kaya hindi pa talaga ako masyadong aware sa mga tamang ginagamit na paper. Hindi ko pa talaga alam yun. Pero salamat sa nag-comment na yon kasi interesado rin akong matuto kung ano-ano ba yung mga dapat gamitin para sa colored pencil, para sa watercolor, para sa painting. Thank you kasi na-appreciate ko yung mga ganun para magkaroon din ako ng idea and ma-share ko sa inyo. One good idea din yun para, kasi diba pagka nagko-color tayo, minsan, ay bakit nagkakaroon ng stain sa likod or ba't tumatagos or bakit pangit naman ang papel na to? Hindi naman talaga pangit yung mga papel na yun. Hindi lang natin siguro talaga alam na hindi talaga dapat para sa ganong klaseng papel yung ginagamit nyong pang sulat or pang color. Okay? Next, merong kasama to sa divider. Itong parang index niya. Dito nyo ilalagay kung ano yung mga sinulat nyo. Dito nyo isusulat kung ano yung mga gusto nyong ilagay. For example, dito Prismacolor, Crayola. Yan. Meron siyang ganyan. So, index. Tapos, bumili din kayo ng ganito. Ayan. Seagull na clear sheet protector. Importante yan. Dapat hindi mawala yan dito sa divider natin. Kasi ito yung isa sa magpo-protect sa ating ginawa. Sa ating ginawang color chart or kahit na anong files dito nyo ipapasok. Para hindi madaling malukot. And madaling hanapin, madaling kunin. A4 yung size nga pala nung aking binder ha. Maraming sizes to pero ito yung gusto kong size na mas komportable ako. So ayan. And kung mapapansin nyo bakit may ganito ako, pero bumili na ako ng divider. Hindi ko rin kasi naisip na parehong A4 yung size na binili ko, yung pinaka-color sheet niya, and the divider. So, ang tendency, hindi siya nakikita kasi magka-size sila. Hindi siyang lumalagpas na ganito. Actually, share ko lang sa inyo, duda na ako. Kaya, bumili rin ako ng ganitong klaseng sticky note. Ayan. Ito yan. Bumili na ako kasi sabi, ayoko kasi nang nabibitin ako kapag may ginagawa ako. Gusto ko tuloy-tuloy. Ayoko nang pinagpapabukas na bukas bibili na lang ako kasi kulang pa. Sayang, maraming nasasayang, maraming pamasaheng nasasayang and ganun din naman, 'di ba? Tapos hindi ka pa mapakali. Kung katulad ko ikaw na mahilig mag-organize and tawag nga sa akin minsan OC pero hindi na masyadong maganda yung OC kasi mabilis uminit ng ulo mo kapag OC ka. Ayan. Anyway, yan. Duda na ako kaya bumili ako niyan. Kasi wala naman akong ibang makita na mas malaki din talaga. Eh, gusto ko talagang magkaroon ng divider. Kaya, yun, pinilit ko. So, yun nga, napag-astos din ako. Pero, hindi na ako mabalik-balik and hindi na ako mahihirapang maghanap.
So, ayan, nilagyan ko siya nito. Nilagyan ko rin ng tape, papel lang to. So, madali siyang tanggalin kapag gusto nyo. Gusto ko lang siyang lagyan ng mga ganito. Katulad niya, nakalagay Crayola. Para madaling hana, madali kong makita kung anong lapis yung kailangan kong gamitin sa coloring book ko. Sa mga nagtatanong, bakit kailangan ng color swatches or color chart? Kailangan yon para every time na nagko-color tayo, hindi tayo mahihirapang maghanap ng gusto nating gamitin color. Lalo na kapag gusto nating gumawa ng layering or blending, kailangan natin talaga yung mga iba't ibang color katulad nito. May papakita ako sa inyo, mayroon kasi akong ginawang color combination. So, parang dun tayo nagbe-blend. Papakita ko sa inyo kung bakit importante itong color chart na to. So, ayan. Kung makikita nyo, ayan. So, kapag raspberry, kukunin lang natin yung raspberry pencil. And then, alam na natin, may idea na agad tayo na ito pala yung color nito. Hindi yung every time na nagko-color tayo, di ba minsan meron tayong scratch paper. Doon natin tinitingnan kung magkalapit ba yung color niya o ito ba yung color na hinahanap natin. So, ito. Ayan. Yan yung color combinations. So, pag gusto nyong kumuha kunwari ng or magko-color kayo ng puno, ayan. Meron na kayong idea kung anong color ang gusto nyong gamitin. Kapag gusto, kailangan nyong mag-color ng sky or ng sea or ng water, meron na kayong idea. Pag kailangan nyong maghanap ng color para sa sun, meron na agad kayong idea kung ano yung mga kailangan nyong color. At first, sabi ko, bakit kailangan pang gawin yan? At trabaho naman yan, hindi ko magets kung parang para saan yan, nagko-color ka lang naman. Sa mga talagang mahilig mag-color, maiintindihan nyo kung bakit importante talaga to. Pero sa mga gusto lang talaga mag-color, hindi naman siya importante kasi depende yan sa inyo eh. Depende yan sa inyo, di ba? Depende yan sa atin kung parang kung na-memorize nyo na yung agad yung mga pencils nyo. Since ako, meron akong color, meron akong YouTube channel, importante ito sa akin kasi marami akong mga gustong ipakita sa inyo na iba't ibang klaseng pencil na syempre hindi ko na sila matatandaan agad kung ano yung mga kailangan kong gamitin. Okay, at least may idea lang kayo. Yan yung mga gamit kung bakit natin kailangan ng color combination or color chart. So, ayan. Meron tayong kulin. Ayan, hindi ko pa siya nauumpisahan. Ganito pa lang yung ginagawa ko. And meron din ako dito, hindi ko pala napakita sa inyo. Ayan. Yung mga pag-review ko, meron ako nitong mga review nito, iba't ibang klaseng review ng pencil. Makikita nyo dyan sa channel ko. Kung gusto nyo mapanood, hanapin nyo lang. Ginawan ko lang siya ng separate review dito sa aking organizer kasi every time na ginagamit ko yung aking colored pencil sa iba't ibang klaseng book or iba't ibang coloring book, iba't iba kasi yung klase ng paper ng coloring book. So, minsan, hindi nag-work yung isang pencil sa ibang klase ng papel. Minsan, sa ibang klaseng papel, nag-work naman siya. Yun nga, yung katulad ng sinabi ko sa inyo, yung iba't ibang klaseng papel, kung ano ba yung tamang gamitin. Pero hindi natin maiiwasan yung sa coloring book. Iba't ibang klaseng papel din kasi yung ginagamit nila. Kaya, ayan, tinitake down ko dyan or nino-note ko dyan kung ano yung mga nadi-discover ko. For example, para sa papel na to, rough siya, para sa ganito, gusto ko, dito ko ilalagay. Bakit graphing paper? Kasi gusto kong makita kung mako-cover niya ba lahat ng sulat. Diba, meron kasing ganung klaseng lapis eh, kung nako-cover mo. For example, yung sa mga pinaka-detalyeng maliliit na drawing sa coloring book, minsan natatakpan na natin. So, ibig sabihin, hindi natin pwedeng gamitin doon. So, yeah. And, bakit ulit graphing paper? Kasi, dito ko ilalagay yung mga pinakamaliliit na napapansin ko sa lapis na to. Yun nga, katulad na sinabi ko, kunwari sa, example lang to, sa romantic country na book,
hindi siya maganda. Marami akong masusulat, pero ma-organize ko siya kasi marami siyang mga grid kasi siya, so hindi siya kalat-kalat. Gets nyo? Gets nyo ba yun? Anyway, yan. So, meron tayong deli. Meron tayong fabric castel. Yan, hindi ko pa nagagawa. May LK tayo, local brand to, I think. Or, I don't know, pero mura lang siya, affordable. Maped or Mape. Meron tayong Marco Raffine. Lahat yan, nilagyan ko na ng mga pangalan para magko-color swatch na lang ako. Meron tayong Marco Renoir. Ayan. And marami pang iba. Marami pa tayong iba. And nandito yung mga extra ko sa likod para pag kailangan ko, hindi na ako mahihirapan. Okay? So, ganyan yung aking pag-organize ng aking mga color swatches. Marami pa akong plano dito, pero hindi ko pa nauumpisahan kasi nga, again, kakaumpisa ko pa lang mag-organize. Gusto ko lang makita sa inyo, ipakita sa inyo kung paano. And, baka interesado kayo, at least sabay-sabay tayong mag-organize and mag-share tayo sa isa't isa. Next! Baka mahilo-hilo kayo dyan. Babaligtarin ko lang, ha? Ayan. Ito naman, meron ako dito lalagyanan na ng, again, yung mga aking mga sticky note. Yung aking highlighter para may pag meron akong gustong i-highlight. Ball pen, of course. Ito ko nilalagay. Kahit ano pwede nyong ilagay dyan. Andito rin, meron tintong zipper. Dito ko nilagay yung self-adhesive ko. Pero syempre, for sure, pag tagal, marami na akong ilalagay dyan. And pag open nyo, meron dito ang iba't ibang klaseng files. Nandyan yung mga extra paper ko. Ito yung mga kailangan kong, for example, magko-color ako, gagamitin ko yung Faber-Castell, dito ko ilalagay na yung sheet, tatanggalin ko na lang, para yun na lang ang kukunin ko, hindi ko na kailangan lahat to. So, syempre, hindi ko naman matatapos agad yung kino-color ko, andito lang siya, madali ko siyang i-color. Andito yung aking notebook para sa pag-review, marami kayong pwedeng ilagay dyan, mga gingerbreads, kahit ano pwede nyo ilagay dyan. Okay, yung lahat ng laman na to, dito, etong mga binili kong to, sa National Bookstore ko lang to binili. Eto naman, online. So, madaling hanapin. Again ha, tandaan nyo, maraming iba't ibang klaseng holes or rings. Dapat maging aware kayo dyan para hindi masayang yung mga bibilihin niya. Okay? Thank you so much for watching. Sana nakatulong sa inyo yung pag-organize. Meron din nga pa ng mga nabibiling mga folder na parang divider na rin na maraming glitters, maraming mga design para sa mga college students dyan or mga teenager para mas ganahan kayong mag-aral or ganahan kayong mag-organize ng gamit nyo. Marami kayong mabibili doon. Gusto ko lang muna na plain and simple kasi para sa mga color chart ko lang naman siya. Okay? Thank you so much for watching again. Please don't forget to subscribe, like, and share. Hit nyo na rin yung notification bell dyan sa may side ng subscription or subscribe button para na ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. And sana paki-like na rin kung nagustuhan nyo. Kung hindi, okay lang naman. Wala namang problema sa akin yun. Pero kung nagustuhan nyo, i-like nyo na para naman ma-share natin sa ibang gustong mag-organize ng gamit. Okay? Bye! Always remember, color gives life.